naman tayo guys dito sa ating barangay. Dahil tayo mag-disinfect ulit. Good morning sa ating lahat. Pangalawang beses na natin itong gagawin. Mamaya sisimulan natin pag-disinfect kasi yung ginagamit nating pang-spray chargeable kasi yun. Yung huli nating ginamit nalubat kasi yun. Hindi natin napaganda na i-charge dito sa ating barangay. Titingnan natin yung pang-spray baka mayroon ng charge yan. Kasi yung pang-spray dito sa ating barangay chargeable kasi ito eh. Ayan, yung huli natin gamit ng spray nalubat. Hindi natin to napaghandaan. Ayan, charge po yan. Ayan yung ayo yung charge. Ito yung ginagamit natin na pang-spray dito sa atin, pang-disinfect, anti-COVID-19 yan. Yan. Tingnan natin yung pang-spray. Medyo meron ng charge, kaya pwede na natin itong gamitin. Yan guys, abangan nyo yung pag-spray ko dito. Mag-disinfect tayo ngayon. Samahan nyo ko guys. Natin ito ulit ng tubig para mas dumami kasi itong nilagay dati ditong pamatay ng virus, napakatapang nito, kaya mamaya pagkatapos natin na mag-spray ay maghugas tayo ng kamay, tsaka lagyan natin ng alcohol para mas maganda, hindi tayo kapitan ng virus.
Diyan ko ni. Dikit lang dinadala ko guys.
Katapos ng natin na mag-disinfect. Yan. Kaya sa ulitin guys, disinfect tayo ulit.